Unahin na po natin kamustahin ang sitwasyon sa Aurora kung saan naglandfall na nga po ang bagyong Nika kaninang alas 8 ng umaga. May ulat on the spot si Darlene Kai. Darlene? Connie, na ramdam na ramdam dito sa bayan ng kasiguran sa Aurora, yung lakas ng bagyong Nika. Binabayo pa rin kasi kami dito ng malakas na hangin at ulan. Katulad ng nakikita nyo dito sa aking likuran, tumumba na yung puno. At makikita nyo doon sa likuran ng puno na yan, yung ibang mga puno pa at halaman, ay makikita nyo yung lakas ng hangin dito. Mula kanina madaling araw, tuloy-tuloy ng malakas sa hangin at ulan pero biglang lumakas yan mag-aalas sa kaninang umaga. May mga pagkakataong zero visibility na sa kalsada. Ilang puno na rin ang natumba natuklap ang bubong ng covered court sa Kasiguran Central School. Itinumba rin ng hangin ang ilang upuan at lamesa. Ayon sa Kasiguran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nakaalerto na sila mula pa kahapon. Ang binabantayan dito ay ang daluyong o storm surge dahil malaking bahagi ng Kasiguran ay nasa tabi ng dagat. May mga mabababang lugar din na maaaring bahain. Kaya nagpatupad na ng forced evacuation sa karamihan ng barangay. Sa huling tala ng Kasiguran Siguran MDRRMO, 812 families o 2,384 individuals ang lumikas na o nag-evacuate na. Connie, bawal nang maglayag yung mga sasakyang pandagat at bawal na rin uh, suspended muna ang mga tourism activities katulad na lang ng surfing. Lalo na at surfing destination, itong Baler Aurora. So bawal na po muna yan at suspended na rin yung classes sa lahat ng antas sa buong probinsya, Connie. Yes, uh, Darlene, signal number 4 tayo ngayon dyan sa DILASAG. Ano? At uh, balita rin natin kanina sa ating panayam sa PDRRMO dyan sa DILASAG. May mga areas pang kailangan daw na puntahan. No? No? Subalit, so, hindi na nila mapuntahan ito dahil daw sa dami na nagbagsakan na mga puno. Darlene, itong likuran mo, nakikita natin may puno pa dyan. Ano? No? Uh, meron ka bang balita kung nakapasok na ba sila dun sa mga areas kaya na kanilang pupuntahan para nang sa ganun ay isagawa itong force evacuation? Kani-kanina lang, ni kausap ko yung RRF. Ayan nga ng sabi nila, eh, hindi pa sila makalabas para o makaikot doon sa ilang mga lugar sa bayan ng Dilasag na meron pang nakahambalang na mga puno at iba pang mga debris sa kalsada dahil nga sa lakas ng hangin at ulan na nararanasan nila ngayon. So siguro as of 30 minutes ago kanina, eh hindi pa rin po sila nakakapunta doon sa mga area na yon. Kahit po kami mula rito sa kasiguran papuntasan ng Dilasag, eh hindi kami basta-basta makalusot. Dahil nga doon sa mga debris, katulad na lang ng natumbang puno na nakaharang sa kalsada. Connie. What about Darlene? Yung kanilang linya ng komunikasyon uh, nakikita natin ano na talagang uh, intermittent o paputol-putol na rin yung iyong uh, signal dyan. Pero sa kanila ba doon sa mga areas na yan wala na rin uh, kuryente at yung kanilang supply ba ng pagkain naka-preposition na rin doon sa mga area po ng uh, dilasag? Connie, sa buong probinsya ng Aurora, kabilang na yung bayan ng kasiguran at pati na rin yung dilasag, nakapreposition na kahapon pa lang yung lahat ng rescue equipment, pati na yung relief packs. Kaya ready na po yan at maaari na po nilang gamitin at dalhin doon sa mga magiging affected areas. Pero pahirapan po talaga yung linya ng komunikasyon kahit dito sa bayan ng kasiguran, e ilang lugar na lang yung may signal at papatay-patay pa at kung minsan ay talagang nawawala. Kaya hirap po yung linya ng komunikasyon dito, Connie. Ingat kayo dyan, Darlene, at maraming salamat sa iyong update sa amin.